Sup, super pam, super migo ba? Hinaanap ko, nagkuha na po sa akong YouTube nga bisag kuan wala monitore, wala mo. Ang ring labang powders. So magkaon ko aning gitawag nila og kuan sa nga bits-bits mo kung nay. No mo na siya oh. Kung sing kalot din ha. Wa jud ko nagnamahaw kay ako ang gi-reserve akong tiyan ani pagkaon na kay lami ikaw. Sa bagubang kan nag-cravings pa. Cravings. Crispy kaya. Crispy. Kani itlog ni sila ni Hakay akong giluto. Hard to nila. Akong giluto apel kay siya ra mang usahan niya wala man siya kauban di nagsulo ako nang giluto para makaanda. So, mahal to sa super pam no kaya puno na akong phone. Dahil sa bago sa phone na bro. Ang usa na ako nagtiwas ko niya. Kaya matuog ba